Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, sa syudad sa Bacolod. Kaya ginakalipay namon nga halos tanan nga mga mayor nga religious sects kag mga churches may representasyon. Kag ginakalipay pagid namon nga ini ang aton mga religious leaders nagpasalig sa amon nga sa pagbalik sa aton nga mga religious assemblies or religious gatherings, masunod sila tanan sa aton mga basic health protocols. Nagsilig sila, i-adopt man nila ang polisiya nga no mask, no entry. Mabutang sila disinfectant sa ilang mga puwertahan, mabutang pa sila ganyan footbath, kag isa kadako nga butang, nagpromisa sila nga maobserbar gid sila sang social distancing. Sa aton nga modified general community quarantine, according to the IATF, tugutan ang pag-assemble sa aton nga mga religious activities by 50% capacity. But we have pointed out that 50% capacity is only a theory, but is more important, and what should be controlling over and above any consideration is that dapat ma-observe sang 1 meter distance because of social distancing. Things will be different in the different churches. Depende sa inya configuration. Ang importante nga nagsugot sila nga ma-observe sila sang social distancing. Dako gid ang pagpasalamat namon sa pagpakita sang aton mga religious leaders sang ilang suporta kag kooperasyon. Nalipay kami, we're inspired nga kung amo ini ang aton nga mga religious leaders, ang aton pag-away sa COVID-19 will even be strengthened. So, as we go back to our churches sa masunod nga mga inadlaw, palihog, mapahanumlum lang kami sa inyo, sundon tang aton mga religious leaders, kag we should always be aware and conscious, ma-observe kita sa aton basic nga mga health protocols. Ang aton mga religious activities, isa ini kadako nga factor, kay isa ini kadako nga makakontribute sa pag-away naton kontra sa COVID-19. Nga kung magtuman kita sa mga reglamento, maibitar naton ang madamo nga risgo sa tanan-tanan, kabay pa nga ini nga sitwasyon naton sa MGCQ will give us that spiritual nourishment
and that's spiritual strength for all of us to fight COVID-19 together. Action Hotline. Ang parayag ni Mayor Bing Donadia kag pagpasalamat kag nag-expect ang cooperation sang mga parokyano halimbawa sa simbahan sang Katoliko no kag iban pagid nga sekta ti dapat magasunod kag santo kunano mga protocol sundon palihog. Action Hotline. Galing sa mga merkado iyaho aside from the religious sector kundi sa mga merkado ta subong perti man ka istrikto. In fact, nakaadlawan na ang mga naga-ilihaw sa magkasapatan sa mga merkado since nga medyo adlaw naman ga bukas ang mga major or mayor nga mga markets or public markets sa Bacolod. Action Hotline. Alas 8:12 na, Action Radio Philippine Standard Time na no pagid ang pilag ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan ti may bag-o ng opisyal subong sa Nupo. I understand sa Lunes gid no magapungko officially although ang iyang ang turnover of command ti kapon gin patigayon pero manghimos pa ni siyang pinutos siya siguro kag magbalik diri ang bag-o na nga Nupo direktor nga magapangalagad kag ang panawagan sa iya sang gobernador tutukan gid ang kampanya man sa illegal nga droga kag iban pagid no nga ginapangayo nga dapat hatagan prioridad sang bag-o kag magabulos kay Police Colonel Romeo Baleros. Action Hotline. Ano pagid? Ining bag-o sa mga case sang COVID sa Bacolod and Negros, balikan ta ni karon ang mga background kay nagdugang sa listahan although ini mga repatriated nga mga OFW. Why gid sang dapat kabalakan pampubliko kay why ni sila magkapauli no sa ilatag sa kamapulian. Tigaling lang siling ko kung magbalik ang commercial flights halimbawa kumadayon on Monday, June 8, amo na ang balantayan no kung ma-overwhelm ang capacity mayo man kung mag-umpisa na kay actually ang hambal ni Governor Lacson nagligad nga within today, Friday, mahingagaw na kuntani ang setup sa bag-utugin idugang nga machine. No, sa ginatukod dira sa Teresita Halando ni sa Provincial Hospital COVID-19 Testing Center. Para nga makuha niyo, makaservisyo na, kag kung mag-umpisa na at least, madasig na ang pagpagawa sang resulta, nga bisan magtiner pa 2 to 3 days ang i-repatriate o kung magpauling OFW, kag iban pagid nga mga pumuloyo, returning residents, LSI, at least naway na bala problema, how? Amo na ang ginalagas na. Pero ari ang isa kabalita, sining kudo kita yung obrahon sa Malacanang, sining alakigan sa publiko. Di kakakita nga, why gani pila ka oras, ang hambal sa Malacanang nga pwede kaging tricycle kag motorsiklo sa National Highway, ginbawi naman iya sa statement sa Malacanang. Tiamo ni kung kaisa nga bisan kami diri sa mainstream media nabalaka nga sinamon tinano ni man with finality na ding mga statement kag ginabuyan no less than ang press secretary o kung ang presidential spokesperson nga si Attorney Harry Roque dugay sino pa ni mapati sa iya mga statement kay hindi gani malabutan sa kadlaw bawion mo yang mga statement. Action Hotline. Tani siguraduhon na lang bala nga antes magpagwa sang palayag ang gwa sini nga wise coordination sang DILG secretary o kayambal ko sang DILG secretary hindi na pwede nga maglabay sa mga national highway mga tricycle mga motor. Action Hotline. Nante ara na amo nagkun kaisa ngang tawo bisan sa COVID-19 daw mabudlay mo ipakooperahon kay nagabay bago-bago nagabaylo-baylo ang mga statement hindi na lang pagbuguson kag antes ipagwain ng sigurado na gidbla para waay problema. Action Hotline. Alas 8:15 na Action Radio Philippine Standard Time. May mga nagsumba sa Old Airport kag may mga naga-exercise. Galing kay daway kuno social distancing how? O i-check ta rin na Black Rounds Patrol kinalabayan sa patrol to kay kadamo sa naga-send diri sa mga video nga pertik damo kang naga-exercise mga litrato
nga may mga naga-ehersisyo, ti why gina-question, why gina-problema kung mag-exercise. Galing tikon, why karon nagasunod sa protocol, that is another thing. Online sa hotline. Pero naon ko lang anay, may mga returning residents, may mga ginsugat na kaina ang provincial government, mga nag-alabot na naman sakay ini sa Air Asia, ano oras ini sila nag-abot diri sa aton. Tiway mangyapon coordination naman yung budlay gid. Kay pag-abot mo dito, gadalam guhanon ka, pila ang imo inog karga. We have Dr. Zipard Gerhard Kailian, ang nagpumuno sa Provincial Disaster Management Program Division. Doc, may aga si mo? Yes, may aga action art, at may aga man sa Tarantag Palamati sa Action Radio. Salamat kit. Doc, pila ni kabilog kaina ang nag-abot dira sa airport? We have 13 OFWs no, na nag-abot sa subong aga. Kagina, ginatagan kanila sa warning, mga lapit na 11 o'clock. And then, mga 3 o'clock na maabot hasta subong, so 4 o'clock siya nag-abot. We have 13 OFWs ato pa sa aton EB Magalona Health Healing Center, no? Actually, ang aton EB Magalona Health Healing Center subong, grabe na gid ang nagaka-program na kita sa resort sa aton province, kay mga 200 plus na ang mga tao dito. Okay. And I am appealing to the LGUs, no, that help us decongest EB Magalona so that we can manage, no. Especially nga kami ang naga-swab sang tanan naton nga pumumunuyo to ensure, no, ang atong governor, no, gina-ensure niya gid nga hindi makakadto, no, ang mga mag-positive dira sa ating mga banwa ng syudad. And so please, no, let us also help the provincial government nga i-decongest man nato ng atong healing center, because nga hindi kaya sa probinsya kung siya lang isa, no. Nagapasalamat kami sa mga LGUs na nagabulig sa aton, no, sa Victoria, sa Magalona, no, sa Manapla, sa Cadiz. In a way nga ginapahulan kanila sang bus, no, to to help us, no, also fetch this LSIs and OFWs, and also Funart, no, siyempre ang pagsunod-sunod sa mga pagsunod sa mga LSI, no, diri tani ako gahangyo lang gid, no, in behalf of provincial government nga hindi talang tani pag gulpihon bala nga hindi kita ka-cope up ng aton nga healing center, because ang aton subong strategy is to test the LSIs as they return. No? May testing sila, and after that, no, i-monitor sila sa bihar sa ilang mga syudad at mga munisipyo, no, because nga kita testing facilities, and in time, no, makagwa dayon ang ilang mga result. No, so kung lang ginahangyo is the cooperation of everybody, and especially the OFW. Please, hindi man kami pagbabudlayan kay kung hindi ka magsugot nga sakay sa bus, nakalilay ang amon operation, no. Kag magreklamo ka mo, yes, I understand sa inyong mga reklamo, but also please duteng sakripisyo para sa tanan, kay we are also protecting the health and the safety of the entire province, no. Kag kung may magwa nga positive sa inyo, kami man ang masuffer sina, no, kung wala namon gina ensure ang protocols sa probinsya na ginhimo namon. So amo na ang akong ginapa-appeal sa mga OFWs, please bear with us, and please cooperate, no. Kay dira sa inyo kadakpan ang positive, eh. So hindi nyo tani kami mabasol nga amo na, no, nga gina-strictuhan kamo nga medyo amo na, hindi man na namon instant na himo ang mga butang wala sa amon control, no. Parehas lang ang uwaga haplaag man sang pangita sang hotels ninyo, kay siyempre makabalo kami sang flight ninyo is hours before you come here, no. So hindi amo sila kadasig ang atong proseso. So ang gobyerno may proseso, ang atong nga mga operations may proseso, and syempre we are being caught flat-footed sa pag-abot ninyo dire. Overwhelm atong nga quarantine facilities, no.
overwhelm mga atong hotels. Please bear with us, no? Gapangayo lang gid ko sang na Okay. operasyon, understanding sa parts ng government, no? Kay kami gid ensure gid nga ang tanan nga mahimo namon, ginahimo namon, napulaw bugtaw kami para sa inyo to nga makuha kamo sa airport sa insakto, makuha kamo sa Breadco, makuha kamo sa Banago, no? But tingin bus naton, ang mga makina sina man mo naga-surrender man mo ang atong Coast Guard bus actually is now under maintenance, surrender naman ang atong Coast Guard bus. So iba nga base subong sa mga LGUs ginahulam na naton para sa pag-ferry, no, pag-transport sa aton mga LSIs, no. Ang LSIs ginadasig ang aton nga pag-testing, no. Again, cooperation, understanding, pagtani ang aton nga pumuluyo understand sa amon, Okay. especially kapoy man ang tanan, no, kapoy ang tanan kasi Pila gani liwat to, Doc, kay na? Yes, sir. Ang number gani nila pila liwat? 3C, no? 13. Wayas ang returning residents. Wala sila returning residents o SW tanan, no? Okay. Ang nakasulod, no? Sir, Nag-active pa Doc, sa Cebu. balikan ta kabi karon kay si President Duterte nag-live sa piyak nga linya para mabatian. Okay, sir. Balikan ta ka karon, Doc. Sige, sir. Sige. Sorry gid, no, kay Dr. Sifar Gerard Kailian kay kuhaan ta lang na siya karon update pagidugang kay ari sa nag-live ang aton na pangulo pamatian ta ang kabahin sa iya sininga statement karon nga aga. Inappropriate nila mga pamilya ng ganoon ang politika sa So, parang yung rapport ko sa tao went beyond my father and I was able to see. Nasabi ko kung itong ganito, kung wala ka talagang pagmamahal sa Pilipino, walang mangyari. This is not an easy job to do. It requires you to think and find ways to solve the problem. You know, maybe not in hell. Nandoon yung mga tao na talentado. I'm sure I'm not going there. Kung kasalanan ko lang, babae, wala. Hindi man ako nagnakaw, hindi man ako. Kaya sabi na, you have to love the people whom you serve. Now, let's go to Secretary Anyo. Sir, how's the distribution? Is it good? Ang gusto ko lang tanong, sir, yung nagdoble ang bayad, pati yung kinaltas na pera sa gobyerno, be it the mayor or the barangay official's task to do it. Po, Mr. President, tuloy-tuloy po yung pagkuha namin ng mga pangalan at pagkaso sa mga barangay officials nito. 155 barangay captains and officials na po yung aming iniimbestigahan. At ang 3 po ay nai-refer na namin sa ombudsman. Maganda po rito, marami nang nagsasalita. Kasi po lahat ng mga nakatanggap ay ipinaposte namin yung kanilang mga pangalan sa mga barangay halls para makita ng mamamayan kung sino talaga yung mga nakatanggap. At dito lumabas na yung mga kamag-anak, asawa, miyembro ng pamilya ng kapitan na hindi naman dapat tumanggap. So lahat mo ito ay kakasuhan namin sapagkat labag po sa batas yung kanilang ginawa. Sa unang trans po ay halos kompleto na. Almost 99% na yung ating na-distribute at piniprepare po ng DSWD yung pangalawang trans. At unahin po natin yung 5 milyon na hindi nakatanggap sa
huling ulat po ay 4,094,311 names na ang naisubmit ng ating LGUs. Sila po yung bibigyan ng priority. At nakahanda naman na din po sa second tranche, tutulong yung Armed Forces tsaka Philippine National Police sa pagdidistribute. At ang gagamitin naman karamihan dito ay ATM payment scheme. Kaya baka mas madali ang pagpapatupad ng second tranche. So tuloy-tuloy po, Mr. President, yung pag-iimbestiga natin at maraming pangalang dumarating sa amin. Yung mga, ang sabi ko nga po, yung mga kapitan na inilagay yung kamag-anak, miyembro ng pamilya, doon sa listahan ng mga nakatanggap, pati na rin po yung mga nadoble. Tuloy-tuloy po. However you look at it, it's still malversation. Once public money reaches your hands for a specific purpose, tapos na wala. And even donations during typhoons or calamities. Pagka may tao nagpunta sa barangay captain, sa mayor, na mubigay ng pera, pag tinanggap mo yan, becomes public funds already. Doon sa kunin mo sa purpose. For what purpose? If it was given for a private purpose, fine. So kung sabihin mo, tulong para sa tao sa napinsala, sa bagyo, gano'n, wala. Public funds yan. Sigurado. Secretary Anyo, one question lang po. Maraming nagtatanong sa Senado during the hearing. Yung sa motor, mga kamag-anak naman sila, mag-asawa o mag-anak, ano pong decision ninyo dito? Kasi nahirapan sila ngayon, yung iba nagbabike na lang po sila. Motor yun ang medyo maraming gusto na basta kamag-anak, anak, magkasama naman po sila sa bahay nila, papayagan ba silang mag-angkas? Kasi hirap talaga sila ngayon sa transportation, walang jeep, walang bus, minsan naglalakad na lang po daw yung iba. Yes, naiintindihan po natin yung hirap. Pero sa base po sa panuntunan ng DOH, yung minimum health standards na physical distancing, napakahirap i-practice sa motor. At kahit sabihin natin na sila ay mag-asawa o magkapatid, pero ang virus ay walang pinipili kung mag-asawa. Kaya nga kahit po sa bahay, dapat may physical distancing pa rin. Kasi hindi talaga guarantee na kung magkapatid o mag-asawa ay parehas kayong negative. Lalo na kung pupunta kayo sa opisina, pag uwi ninyo, hindi natin alam kung may virus nang dala yung isa, magkasama sila sa motor. The next day, yung asawa naman nung napunta sa kabilang opisina at nahawa. So, ito naman po ay hindi forever. Darating naman tayo sa bagong normal, kung saan may mga zero cases talaga na, pwede natin pong ilaw. Pero sa community quarantine natin ngayon, pwede natin makita sa data analytics kung saan pa may mga cases. Mahirap kasing mag-gamble na kung mag-asawa pwede nang magkadikit sila, lalo na sa publiko. Actually, sa loob ng bahay, wala po tayong magagawa kung sila'y mag-violate ng physical distancing. Pero sa publiko, napakahirap makita ng iba na pinapayagan nating magkadikit sila at nagpapatupad tayo ng physical distancing at saka pagsusunod ng mask. Napakahirap po talaga. Pero health po pinag-uusapan natin health risk. Hindi yung convenience, hindi yung makakatipid sila. Pero buhay Pagka nahawa yung isa, sigurado mahawa yung isa, it is costlier kung mamamatay sila. So sa ngayon po, yan ang stand namin ng DOH habang wala pa tayo sa bagong normal o habang hindi pa natin talaga nasisiro yung case sa isang lugar, hanggang ngayon ay yun muna ang ipapatupad natin. Ako, sang-ayon ako na mahirap talaga ngayon. We are in hard times. I don't know if we can go back to the same old
uh, style natin noon. But ang mukha ko na lang nakadikit palagi sa CNN, especially when it comes to the doctors who will be talking. The earliest that we can have, not have, the earliest that mayroon na sila, they're in the final stage of testing. Ang Moderna, it's a Moderna, it's a US, pero it's backed up by several. Mukhang mauna ito sila. And said is a mid-summer available na. But they can only produce 200 million. And that is only good for America, something like 3.14 million. Sila kulang pa yung, well, kung ibigay nila, if they will share the yung technology, give it for free to everybody. Pare-pareho lang kasi tayo sa gobyerno. We are just employees, all of us. We are workers of government. Kaya ako yung pinapatanggal ko yung Your Excellency. The word itself is it's a burden to yung paggamit ng the President, Rodrigo Duterte, or Cardinal, tapos Archbishop of Manila. Yun ang Your Excellency, Your Excellency. Nung umpisa yan doon sa nung nag-mayor ako, tapos yung ni-retain, hindi pinalitan lahat ni Cory, they retain about 1, 2, 3, 4. Yung hindi masyado partisan, pero puro mga manoy, kawatan talaga. They would address me, Your Excellency. Do not call me Your Excellency. I am not Your Excellency. You call me Mayor. Kaya Presidente, ayaw ko. And appreciate it more. You still call me Mayor. Huwag mo na dagdagan yung Presidente. Just a title. After all, I said we are all workers of government. I do not mention Malacanang in public. I just say my office. And I say we are workers of government and we have to do something about it. I'd like to this time shift from a conference with the cabinet members together with Senator Bongo. He is here because he's complaining to me. And I said, what is your stand? I said, I'm going to deliver privileged speech because this is something which boils down into a public interest. Di sinasabi ko na noon na madalian to. Itong mga assistants dapat dumating kasi nga pagkain ng iba. Kung pagkain, mabahaw na yan, mapapanis na. Kaya pati yung mga bigas, sabi ko, it must be delivered forthwith. Or, another word for that is immediately. Ang nangyari ho, dito sa release ng namatay at nagkasakit, at yung 1 million sa namamatay, iutos ito sa bayanihan act. At bakit?
I'd like to also, I'm not imposing a duty on Congress. I would just like to remind you na every day you require the executive department to render a report. Every day yan. So dapat nakita na rin ninyo, nasilip na rin ninyo, bakit wala yung tulong sa namatay pati nagkasakit. Parang assistance, in the form of assistance. Yung 1 million para sa namatay, lalo na yung mga doktor, hindi dumating. Tinanong ko ngayon si Dr. Doke, the Secretary of Health. Sabi niya, he's been reminding his staff every time that they meet na to carry up itong tulong. Ngayon, ang sa speech ni ata ni Bong, sinabi mo na you are recommending for the ouster. Sabi ko, Mr. President, kung ayaw nilang magtrabaho, marami pang gustong magtrabaho. Ayaw nila magtrabaho. You know, putang ina, 2 buwan itong litseng ito. I mean, can just imagine 2 months. Tapos ang sekretary ng binubugbog araw-araw kasi wala siyang gawa. Sino palang paggawain ni Doke dito? Ang Bureau of sino magawain niya? Pagawain niya yung Department of Health. Hindi yung Bureau of Fire. Saan mo pala siya maghingi ng tulong? Where do we get the resources? Both money and the human workers there. Sa kanyang opisina. At 2 buwan, this is totally unacceptable to me. Now, I am asking Secretary Duque to form a new team that would focus on the immediate delivery of the assistance that should be given to those who are yung namatay tapos yung nagkasakit. And I expect it within 24 hours. Kaya kung wala pa kayong trabaho, mas lalo na. Buti sana kung maabutan ng a new team who will take over na mayroon silang makitang trabaho ninyo, and from there they would just add the other kaalaman and an expertise, and then directly deliver the assistance. May nag-donate dyan sa iyo.
tapos tinanggap mo, alam mo i-donate sa mga tao intended for fire victims, flood victims, o ano. Pag tinanggap mo yan, on that condition, upon that kind of agreement, once you accept the money and you misspent it or misappropriate it, it is malversation. And kung barangay captain ka, one of the things there is you are barred from holding office forever. Malversation. And kung barangay captain ka, one of the things there is you are barred from holding office forever. In addition to the crime that you have committed. Kaya wala kayong maasahan tulong sa akin. For after all, did I not warn you earlier na huwag itong pera na itong inappropriate ng Congress binigay para i-implement natin, huwag ninyong do not. Hindi na ako magmura kasi nagsimba ako. So, iwas muna ako. Pag ginawa ninyo yan, sige, isang ano mo rin, putang ina kayo. Sinabi ko na siya, talagang habulin ko kayo. And you'll go to jail. Para may example ako sa panahon kung wala na ako dito pagka-presidente. Yan, serving 25 years, serving 15 years in prison. Those are the corrupt guys. Dito sa taas, mga marunong ito. Pero mayroon akong last week na dinismiss na sino gano'n mo? Sa Department of Defense. Office of the, pero under siya, Office of the Civil Defense. Siya yung tigabili. Siya yung purchaser, tapos siya rin yung doing what he wants with the money. Sabi ko, hindi ninyo pera yan, huwag ninyong gastusin, hindi yun. Kayo naman, yung mga scam ngayon, mga mask, mag-order kayo through online, Sos Mariosep. Huwag kayong do not go for that kind of shit, yung magbili-bili kayo online, mag-mask, tapos ang kakatext inyo is from Pampanga, from Abra. Saan sila makuha ng mask? Wala nga dito sa Manila. Dito kayo sa Manila, sa mga hold-upper, pwede pa. Pwede kayong bumili. Mayroon pa yung putang in-stock ng mga animal na yan. Wala dito. So be careful about lukuhan to ngayon. No, the best is give me the goods, I pay you. Or better still, give me the goods, I will examine it. If it is really the one that I ordered, then I will pay you. Huwag kayong bumili ng mga online na lalo na magpadala ka ng pera. I'd like to address this to everybody. Mga kababayan, do not fall for that thing online. It has never been perfected.
and all the scams that man could think of that they can perpetuate on the innocent public. Pinag-aaralan nila yan. Ang iyo dyan is, i-deliver mo, tapos tignan mo yung maskara. Kung hindi isang ayon sa in-order mo, papasukin mo sa loob yung nag-order ng nagdala ng mask. Talian mo. Pagkagabi, maghanap mo ng sakyan, ihulog mo sa Pasig River, mamili ka. Maraming tulay dyan. Alas 3 na madaling araw, wala na dumadaan dyan. Baski anong ihulog mo, wala nang makialam dyan. Itong mga animal na ito, they take advantage of the misery of people. Kung ako, yan ang gawin ko sa inyo. Talian ko yung paa ninyo, pati kamay ninyo. Saksakan ko yung bunganga ninyo, yung medyas ninyo mabaho. 5 araw na walang laba. Tapos talian ko ng panyo. Ihulog kita sa Pasig. So, yung mga nandito na naman tong mga gusto lumabas. Hindi gid pwede subong ang angkas sa motorsiklo. Tandaan ta kita, siling sang DILG Secretary, hindi pwede